Hello, good morning mga kaguro So Ito yung isa sa mga Benefits na nakukuha natin bilang Guro no? Sa mga guro maging Sa public o private school Dapat malaman natin to Sa mga incoming teachers dyan Na gusto maging part ng Educators o maging educators ng ating bansa. So kailangan malaman natin ito, no? Ito yung kailangan malaman natin at isa puso natin kung ano yung mga natutunan natin dito. Ito lamang guys ay sa abot lamang ng aking makakaya sa maikling pag-unawa, no? Mga ideas ko lang to. Pero basahin natin kung ano yung nakapaloob dito sa ano na to. Sinasabi dito na no discrimination policy. Republic Act 4670 Section 10 There shall be no discrimination whatsoever in entrance to the teaching profession or during its exercise or in the termination of services other than professional consideration. That is for... Married Teachers Republic Act 4670 Section 11. Whenever possible, the proper authorities shall take all steps to enable married couples, both of whom are public school teachers, to be employed in the same locality indefinitely. Republic Act 4670 Section 25. And ay an indefinite sick leave shall be granted to teachers when the nature of illness demands a long treatment that will exceed one year at the least. So, ganito guys, pag ano natin mga kaguro, pag aralan natin ito isa-isa kasi minsan mahina tayo sa ano, sa, ay ako pala, mahina tayo sa English. Kaya, comment lang kayo kung ano yung mas ano yung mga natutunan nyo dyan kung ano yung mas pagkakaintindi nyo so para sa akin yung RE46 70 or Republic Act 4670 Section 10 No Discrimination Policy So sa isahin natin to pag-discuss para alam talaga natin There shall be no discrimination whatsoever in entrance to the teaching profession or during its exercise. So, wala daw ang discrimination. Dapat ang mangyayari sa pagpasok o during the Uh, during exercise ibig sabihin yung nasa nagtatrabaho ka na so wala dapat tayong sisilipin o i-discriminate natin kapwa-guro natin no, wala tayong karapatan na i-discriminate yung kapwa-guro natin maging ano man yung status niya sa buhay niya hindi natin siya diktahan so respect yung, sabi nga ng teacher na galit yung nag viral respect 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 in determination of service other than professional consideration or kahit na terminate pa yon sa kanyang trabaho hindi dapat siya i-discriminate hindi natin pagbigyan ng masasamang salita yung isang educators o kaya yung isang teacher no discrimination policy dahil pwede tayong kasuhan yan so malalaman natin yan sa mga susunod nating mga uh, pag-aaralan no? so sinasabi din dito sa RE 4670 section 11 ah uh, this is for married teachers na whenever possible the power had uh, a proper authority shall take all steps to enable married couples both of whom are publics school teachers to be employed in the same locality no so kailangan kapag kayong dalawa parehas kayo teacher dapat doon kayo i-employed in the same locality no halimbawa doon ka sa barangay ninyo sa Santo Domingo o kaya sa Santo Tomas o kaya sa Santo Sabado so doon kayo dapat in the same locality kasi sa sarili kong pag-unawa dito mga kaguro, kailangan magkaroon tayo ng tinatawag na harmonious relationship with our wives dahil sa asawa natin kailangan nandyan yung lambing ninyo sa isa't isa dahil kapag ang isang guru ay simpre nandito nagtatrabaho sa Maynila yung isa naman nandun sa Cebu kaya sa Mindanao na Kupo, lapitin tayo ng tukso no? lalapitan tayo ng tukso so mas maganda magkasama kayong dalawa okay ba kayo mga married teachers no? So dapat magkasama. Magkasama ang liligayas sa mundo, no? Magkasama kayong palagi. So ayon naman sa Republic Act 4670 Section 25, indefinite leave. So an indefinite sick leave shall be granted to teachers when the nature of illness demand a long treatment that will exceed year, one year at the less. So kailangan bibigyan din ng pagkakatao ng isang guro o kaya isang o kaya isang guro na magkaroon siya ng indefinite leave. Hindi siya basta-basta tatanggalin dahil mayroon siyang sakit o karamdaman, no? Dahil yung katawan natin talagang kailangan natin, sabi pa nila, kailangan natin i-change oil. Kailangan natin ayusin yung katawan natin. So hindi natin maiwasan na ang, ang mga guro ay prone sa mga sakit na yan dahil nga sa stress, no? nasa stress talaga sila so ang katawan natin ay madaling manghina kaya pinapayagan ng ating gobyerno ng ating batas na magkaroon ka ng one year at the least no? kailangan indefinite leave so ewan ko lang kung may sahod ba itong uwala no? So, basta sa, sa, ano, sa anyaya ko kayo na subaybayan niyo ako para mas lalo nating maintindihan kung ano ba talaga yung mangyayari dito, kung may 50% ba, 60% or how many percent na bibigay sa isang guru na nagkaroon ng indefinite leave. So, maraming salamat po. Sana po makatulong to sa atin, sa akin o kaya sa mga bagong teachers o kaya sa mga papasok pa o kaya sa mga taong nangarap na maging isang guru. So, thank you for watching mga kaguro. Maraming salamat po. So, baybayan nyo lang at marami tayong pag-uusapan dito. Don't forget to like, comment, subscribe my channel. Comment din kayo kung ano yung mga magandang ideas ninyo. I-share nyo po para malaman natin at mabasa natin. No? Kung may mali man o pagkukulang sa aking mga diskusyon sana uh, pagpaumahin nyo na lang kasi hindi naman tayo perfectong tao at saka hindi pa natin nabasa o naintindihan kung ano yung mga ano talaga nito, mga malalim na agenda kasi mayroon itong mga hidden agenda na kailangan nating pag-aralan so be open-minded, thank you for watching God bless